Praise the Lord. Pagpalain po tayong lubos ng ating malapay noon, lalo yung mga matatapat na Kristiyano. Amen. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating malapay noon. At sa mga sandaling ito, daglian po tayong tumayo, maminamahal. Tumayo po tayong lahat upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin po nating pinagpalang mangaral. Ito tayong beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalayan mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapian. Maraming salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa mga oras nito. Buhay nagmumula sa iyo. At sa mga itong ibinibigay mo sa inyo, kayo sama-sama sa pagpupuri sa buong hapong ito malapay. No? Mapulat sa pandalangin ng aming ginagarap. Minamalabag lista, Estrada, Almeida. Ayun po mga minamal na mga manggagawa. Huwag kami kapatawaran. Sama kami na supos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin kung pagkakasala kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat, malapay na at sa pag-aaral ng salita, lang isa mo salita, patay mo kung sa ganakin mo lang magagawa. Basahan lamang, aligabok lamang sa sarapan. Ngunit gamitin mo dahil papapalang espiritual sa pong mga milang kapatid sa dako ito lang ang pumamilang mga bisita. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway, ay kamatin ka sa out in the mighty Jesus ka sa out, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At isa pong mapagpalang hapon ang aking pong nais na paabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Ito'y pinangunawa po natin pong iginagalang at minamalibang lista, ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Amen. May sa ating mga beloved viewers sa hapong ito at kailan po'y magantabay. Patapusin po niyo ang ating pong banal na gawain at tiyak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Minsan na pa nga natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord that we give due honor and respect sa ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin mga minamahal yung ating pong mga Biblia at ating basahin ang ating unang talata sapagkat medyo mabilis talaga ang oras ng Miyerkules. Amen. Atin na pong basahin ang aklat ng Genesis, kabanata ay 12, talata ay 2 hanggang 3. Amen. From the book of Genesis, chapter 12, verses 2 up to 3. Amen. Dito po sa aklat ng Genesis, ang kabanata ay 12, ang talata ay 2 hanggang 3. At gagawin kitang isang malaking bansa, at ikaw ay aking pagpapalain, at padadakilain ko ang iyong pangalan, at ikaw ay maging isang kapalaran, at pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating po na pamagatan ng ating pag-aaralan, blessed to be a blessing. Alam po ninyo mga minamahal, marami po mga Kristiyano, we exert effort to acquire more and more and more and more blessings. Amen. Ang ilan sa atin mga minamahal, talagang pagagising pala ng umaga, tayo ay puro paghahanap buhay ang nasa isip at patulog na lang paghahanap buhay pa rin. Amen. And to the point na talagang even the things that are due unto our God ay nakukuha na natin. Amen. Amen. At yan ang dahilan mga minamahal dahil sometimes nawiwili tayo sa paghahanap buhay at para tayo magkamal ng ating pong mga pagpapala na yan. That is purposely to enjoy this life has to offer. Amen. Amen. Gusto natin, lahat naman tayo gusto natin maging pagpalain mga minamahal. But we forget the virtue of sharing. At nakakalimutan po natin mga minamahal yung
na yung pagpapalang ito ay hindi lang para sa atin. Amen? At ito po mga minamahal, ay, sabi nga ng ating talatang nabasa, ating basahin sa English yung ating unang talata. Sabi niya, and I will make thee a great nation. Yan po mga minamahal, pangako ng Diyos. Amen. Tayo lahat mga minamahal, magiging great nation. Amen. And I will bless thee and make thy name great, and thou be a blessing. Take note kung tayo pinagpala pala mga minamahal, hindi tumitigil yung pagpapala na yan para sa atin. Ang sabi niyan, I will make thee a blessing for thou to become a blessing to other. I will bless thee for thou to become a blessing to other. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, pinagpala ka ng Diyos, hindi para sa suluhin mo yan. Pinagpala ka ng Diyos para na sa ganun maging pagpapala ka sa ibang tao, sa ibang kapwa Kristiyano, sa ibang mga iniisip na mahal na Panginoon o inibig na mahal na Panginoon na gusto pa niyang kunin, papasukin sa kawan ng Diyos in order for us to become a blessing unto them. Amen. Kaya nga mga minamahal, sometimes nagdadalawang isip tayo, puro tayo akin. Dahil kuminsan mga minamahal, dumarating sa ating isipan, paano naman brother kapag ako na nangailangan? Meron kaya magbigay sa akin? Amen? Amen? Lahat po muna ng hindi natok, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oo nga naman. Amen? Pero take note mga minamahal, kung yan ay isip ng isang tao na sasabi nating normal, amen? Pero nandun ang pangako ng Diyos. Sabi ng Biblia, pinagpala kita para maging pagpapala sa iba. Amen. Amen. The issue is, some Christian do not notice that they are already blessed. Maraming mga Kristiyano hindi alam na sila na pinagpala. Amen. Sila po mga minamahal is naghahanap pa ng ibang uri ng pagpapala base sa kanilang isipan, base sa kanilang kaalaman, nabasa sa libro, napanood sa telenovela o kung ano-ano man. Pero nakakalimutan nila na sila na pala pinagpala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa mga kapatid, 2 Samuel, Kabanata 12, talatay 7 hanggang 9. Amen. From the second book of Samuel, chapter 12, verses 7 up to 9. Amen. Ganito ang pagkasabi. At sinabi ni Nathan kay David, ikaw ang lalaking yaon. Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Pinahiran kita ng langis na maging hari sa Israel, at aking iniligtas ka sa kamay ni Saul. At ibinigay ko sa iyo ang bahay ng iyong Panginoon, at ang mga asawa ng iyong Panginoon sa iyong sinapupunan. At ibinigay ko sa iyo ang sambahayan ng Israel at ng Juda. At kung totoong kakaunti pa ito, ay dadagdagan pa kita ng gayong bagay. Sa 9, bakit nga iyong niwalang kabuluhan ang salita ng Panginoon na iyong ginawa ang masama sa kanyang paningin? Iyong sinugatan ng tabak si Uriah na Heteo, at iyong kinuha ang kanyang asawa upang maging iyong asawa, at iyong pinatay siya ng tabak ng mga anak ni Amon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maring magsabi ang ilan, brother, hindi naman ako ganun. Alam ko naman ako pinagpala ng Diyos. But take note mga minamahal, David, King David, siya po mga minamahal ay pinagpala sa lahat ng pinagpala. Amen. Mula nung siya pagkabata, anointed siya na maging king. At sa lahat ng kanyang mga kalaban, siya po inililigtas na mahal na Panginoon. Naging mighty warrior siya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinabi nga dito mga minamahal, thus saith the Lord, I anointed the king over Israel, and I delivered thee out of the hand of Saul, and I give thee thy master's house and thy master's wives into thy bosom, and gave thee the house of Israel and Judah. Grabe, talagang nasa iyo na lahat, pinagpala kita, David, sabi ng mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal, itong mga pagpapalang ito, hindi pa ito naging sapat para kay David. Amen? Ginusto pa niyang makita minsan si
siya, yung asawa, di ba't si Mama naman na naliligo doon, sexy. Amen? Kaya nga dapat sinasabi natin, dapat manatili ang kabanalan. Amen? At nakakita ng naliligo doon, kung anong pumasok sa kanyang ka-jablo, ang mga minamahal, talagang pumasok at naging alipin siya doon ng pagnanasa, naging dahil pang, sabi niya, patayin! Ilagay sa harap yung kanyang asawa. Grabe. Amen? Same thing na mayroon tayo, mga minamahal. We got all the blessings in our lives. Pinagaling ang karamdaman natin. Pinagpala tayo, mga minamahal. Nakakatulog tayo ng payapa sa ating pong pagtulog sa gabi. Pag gumising tayo, nakangiti tayo, nandiyan ang ating pamilya. Tayo'y mapayapa, namumuhay sa isang kapaligiran na wala sa kaguluhan. Ang ilan nandun sa prisuhan, problemado. Pero tayo malayang malaya. Hindi ba yan pagpapala galing sa mahal na Panginoon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But still, we wanted more than that. Amen. May gusto pa tayong iba. Sinasabi natin, pag sinabihan ka magpatuto, ayoko magpatuto, brother, hindi ako pinagpala. Bakit? Hindi ka pinagpala. Nakatayo ka dyan, humihinga. Sasabihin mo, hindi ka pinagpala. Amen? Bakit nangyayari? Because ang ating isipan, yung gusto natin makuha, yung ating batsiba. Hindi natin nakikita yung ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Hindi natin nakikita, mga minamahal, yung pag-iingat ng Diyos araw-araw. Na kung walang Diyos na nag-iingat, siguradong madidisgrasya tayo. Hindi natin yun nakikita. Ang tinitingnan natin, mga minamahal, yung ating batsiba ng ating buhay. Amen? Yung ating own desire. Yung ating pagkakaalam na yun ang sinasabi natin pagpapala. Ano mga yan? Kotse, bahay na malaki, perang malaki, napakaraming pera, millions. Amen. Pero hindi natin nakikita, mga minamahal. What is the use of million kung wala ka namang karamdaman? Amen. Ang ilan nga marami pera, mga minamahal, billion, trillion ang pera nila, pero nung sila magka-cancer, wala magawa ang kanilang pera. Ikaw, ni pisong duling wala ka, pero pinagagaling ka ng mahal na Panginoon. Malabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming tao, mga minamahal, nababaliw. Tinanong, pumunta kayo sa mental health hospital. Ang daming mga famous people there. Mga artista, malalaking mga tao, mayayaman ang kanilang pamilya, pero nandun sila sa mga mental hospital, doon sa mga rehabilitation centers. Bakit? Wala silang kapayapaan sa puso't isipan. Amen. Hindi sila makatulog sa gabi ng payapa. Puno ng problema. Parating takot na takot. Bakit? Wala silang kapayapaan. Pero ikaw, nakakatulog tayong parang bata. Amen. Hindi natin iniisip what will happen tomorrow and what will happen to us because we know God is protecting us. Ang Diyos nag-iingat sa atin. Alam natin hindi tayo pababayaan, hindi tayo iniiwanan. Tayo parating kasama ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maring sabihin ng ilan, alam mo naman brother, yung ibinigay sa akin ng Diyos, hindi naman yun ang kailangan ko eh. Amen? Amen? Si David, mga minamahal, he has everything. Pero ang sinabi pa rin ng mahal na Panginoon sa kanya, ang sabi niya, in thy bosom give thee the house of Israel and Judah. And if that had been too little, I would moreover have given unto thee such and such things. Kung ito man, yung aking ibinigay sa iyo, ay kulang pa. Nagsabi ka pa sana at ibibigay ko pa. Grabe! Amen? Amen. Ang sinasabi ng Diyos, mga minamahal, huwag kang lumayo. Alam ng Diyos na may pangangailangan ka pa. Okay, may watsi pa ka dyan. Sige, masabi natin, hindi na yung need, kundi wants na yon. Amen? Pero sabi naman ng Panginoon, hindi yun ang dahilan para ikaw ay lumayo at magkasala sa akin. Manatili ka sa paglilingkod sa akin. Sabihin mo kung anong kailangan mo. God will provide you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. They want more, yet to the point that other people are already affected. Amen? Even your personal soul. Sometimes tayo na po maminamal nakakawala dahil sa pagnanasa natin isang bagay. Pero sabi naman ng Panginoon, sabihin mo lang, huwag mong sabihin hindi ko kayang ibigay ang kayamanan na yan. Huwag mong sabihin hindi ko kayang ibigay ang kagalakan na yan. Kayang ibigay yan ng ating mahal. Buhay nga niya, binigay niya. Amen?
Amen? Mayroon pa ba tayong masasabing hindi kayang ibigay ng Diyos kung ang kanyang sariling buhay kaya niyang ibinigay sa upang ikaw at ako'y maligtas? God is able, willing to give everything. Ang sabi ng mahal na Panginoon lang, magsabi ka lang, huwag ka lang magkasala, manatili ka lang. Darating at darating yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi ng Biblia, we complain about our unanswered prayers. Para tayo nagko-complain sa Diyos, nalulungkot. Hindi tayo makapalakpak, hindi tayo makapagpuri. Dahil ang ating desire, ang ating panalangin, sabi natin, hindi binibigay ng Diyos. Pero hindi natin nalalaman, mga minamahal, napakarami nating hindi hiningi, pero ibinibigay pa rin naman ng Panginoon. Amen? Amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag tayo po, mga minamahal, ay mayroong mga bagay na nakalalaman galing sa ating mahal na Panginoon, there's no way, hindi dapat tayo magtampo. Dapat tayo magpasalamat, magpuri sa mahal na Panginoon. Dumalo sa banal na gawain. Iwagayway ang ating kamay, mga minamahal. Amen? Amen? Si David, mga minamahal, bilang hari, nasa kalsada, sasayaw, sabi ng mga tao, ano ba yan? Dapat prim and proper, king ka eh. Hindi ka dapat nagpapakita na para mang low level ka. Hari ka kasi. Ang sabi ni Haring David, yung sinasabi mong mga tao, wala naman nagawa sa akin yan. Ang naging nagluklok sa akin maging hari ang Diyos na aking sinasayawan. Amen? Amen? What will these people can do to you? Ano kaya nilang gawin? Wala naman silang kayang gawin. Di ka naman, di ba? Sino man nagbigay sa'yo ng mga papapalang meron tayo? Di naman sila. Ginamit sila ng mahal na Panginoon, pero ang nagbigay ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Let's first think. Kasi sometimes sabi natin, mga minamahal, tayo po hindi pinagpala or hindi tayo natin nakikita, mga minamahal, yung mga pagpapalang meron tayo. Ano ba ang define muna natin? Ano ba yung mga pagpapala na meron tayo, mga minamahal? Lahat mo muna ng hindi inaantok, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pakatandaan po natin, mga minamahal, we cannot share things that we do not have. Diba sabi doon, you will be blessed in order for you to become a blessing. Kung wala kang pagpapala, wala kang isi-share. At magsabing amen. Totoo yun. Ano ibibigay mo? Amen? Alam ng Diyos yan. Amen? Kaya nga, mga minamahal, ang numero 1, dapat tingnan mo, ano bang pagpapalang meron ka na pwede mong i-share sa iyong kapwa, Kristiyano, sa iyong kapwa na minamahal na mahal na Panginoon. Amen? Sabi diyan, mga minamahal, our greatness can be acknowledged through this, what we call triple blessing. Alam na natin yung triple blessing na yan. Amen? Amen? Ang sabi niya, 3 John 1:2, para sa kapakanan ng ating po mga minamahal na mga bisita, atin lang basahin ito, mga minamahal. 3 John 1:2. Dito po sa aklat ng 3 sulat ni Juan, ang kabanata po ay, hallelujah, ang talata po ay, ang kabanata po ay 1, ang versikulo po ay 2. Hallelujah, ganito pa ang pagkasabi. Minamahal, aking idinadalangin, sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka, at bumuti ang iyong katawan, na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Tingnan nyo. Sabi diyan, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper. Pag sinabing prosper, mga minamahal, pag sinabing prosperity, normally refers to any wealth, anumang kayamanan, mga pag-aari, hayupan man yan, lupain man yan, taniman man yan, or any investment. Lahat ng tumanggap na ng pagpapalang yan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. First blessing, prosperity. Amen. But take note, mayroon tayong tinatawag na, sometimes ang ilan, akala nila mga minamahal, di ba? Sabi kasi sa Biblia, I will make thee head and not tail. Gagawin kitang ulo at hindi buntot. Ang ilang mga Kristiyano gusto nila maging presidente ng lahat ng bansa. Ang lahat ng mga ilang Kristiyano dahil sinabi nila, ay gusto ko maging manager. Ay gusto ko maging, ako yung kapitan, ako yung senador, ako yung congressman. Kasi sabi, head. Mga binamahal, hindi pinag-uusapan ng posisyon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang pinag-uusapan dito, mga binamahal, yung influence na kaya mong gawin.
Ano pag sinasabi nating influence, mga minamahal? Atin munang basahin ito, mga minamahal, aklat ng Genesis chapter 3, chapter 39, verses 2 to 3, and then italon sa 5. Aklat po ng Genesis, Kabanatay 39, talatay 2 hanggang 3, talon sa 5. Amen. At ang Panginoon ay sumakay use, at naging lalaking mapalad, at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoong taga-Ehipto. At nakita ng kanyang Panginoon na ang Panginoon ay sumasa kanya, at ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon sa kanyang kamay. 5. At nangyari na mula sa panahon na siya'y pamahalaan sa kanyang bahay at sa lahat ng kanyang tinatangkilik, ay pinagpala ng Panginoon ang bahay ng taga-Ehiptong yaon dahil kay Use. At ang pagpapala ng Panginoon ay sumalahat ng kanyang tinatangkilik sa bahay at sa parang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Tingnan natin yung English version yan, mga minamahal. Ang sabi niyan, and the Lord was with Joseph. Amen. Amen. Di ba? Kapag if the Lord is with us, nothing can be against us. Amen. Lahat ng tinanggap ang mahal na Panginoon sa kanilang buhay, sumigaw ng praise the Lord. Oh, tinan niyo, mga minamahal. Kung talagang tinanggap natin ang mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, and the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man. Amen. And he was in the house of his master Egyptian. Hindi siya yung master. Alipin siya. Amen? Amen. Pero prosperous siya. Bakit? Ang kanyang Diyos ay nasa kanya. Lahat ng sa kanilang buhay nandun ang mahal na Panginoon. Pumalagpak muli sa mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan maging master. Hindi mo kailangan maging presidente. Sometimes kapag hindi tayo nakukuha yung gusto nating posisyon, sasabihin natin, hindi ako pinagpala, hindi ako kapitan, hindi ako nanalo, hindi ako pinagpala. Minamahal, it is not about the position. It is about the influence na ibinibigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Isang alipin, si Jose, mga minamahal, pero yung kanyang master sumusunod sa kanya. Tingnan niyo, mga minamahal, with him and the Lord, and he did prosper, and his master saw that the Lord was with him, and the Lord made all that he did to prosper in his hand. Grabe! Kapag nakikita pala ng ating kapwa na yung ating ginagawa ay pinagpapala ng mahal na Panginoon, mas kinagano kataas yan, presidente man yan, Pilipinas o anong presidente, susunod yan sa isang alipin na katulad mo. Dahil ang sinusunod at nakikita, hindi ikaw bilang alipin, kundi ang Diyos mo na makapangyarihan sa lahat. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sampalan ko kayo, ating mga kapatid na papatotoo, siya yung mayroong katulong. Amen? Ang katulong niya, mga minamahal, kada linggo, dumadalo. Nagagalit siya, pero siya, mga minamahal, walang pera. Pero may katulong sila. Yung sabi ng pag-uwi ng kanyang katulong, ate, sana dumalo ka. Nakita mo, may pinagaling, pinagpala yung aming kapatiran. Sabi nung kanyang amo, pag hindi magandang sagot ito, palalayasin ko na itong katulong ko na ito. Pero pinagtataka mo, yung kanyang katulong, yung amo, umuutang dun sa katulong. Saan ka pa naman nakakita niyan? Sinisweldo mo tapos uutangan mo. Totoo kasi, when God is with you, Amen? Amen? Pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Hindi ikaw ang boss, pero yung kaboss mo pwedeng umutang sa iyo dahil nakikita niya, ikaw ay pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya kung farmer ka ngayon, nagta-tricycle ka ngayon, ikaw ay isang ama ng tahanan, ina ng tahanan, na simple lang ang iyong buhay, naglalaba ka, huwag kang mamroblema. Dahil sa iyong buhay na kinaroroonan ngayon, you can be influential once the Lord is with you. Pakatandaan niyo, mga minamahal, mga tao na nag-ano ng basurero, nagwawalis, sila masasabi na nagpapatuto dito, kami pinagpala ng Diyos, hindi kami pinabayaan, kami madidiskrasya, pinag-ingatan kami ng mahal na Panginoon. Bakit? When God is with us. That is prosperity. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nasubukang pag-ingatan ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Influence.
is when you speak and people follow because they believed in you. That is influence. Hindi has nothing to do with the profession na meron ka. Has nothing to do with the position na meron ka. Marami man nandiyan sa position, di sinusunod. Amen? Pero ikaw, sa iyong kinaroroonan, once nakita nila na ang Diyos nasa iyo, pinagpapala. Kita niyo mga minamahal, sometimes masasabi natin black sheep sa pamilya. Dati ikinahihiyan ng mga magulang, pero nung nakasama sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sila nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministry ito. Amen? Kapag may problema ang pamilya, sinong tinatawag nila? Yung sinasabi nilang dating black sheep. Tawagin niyo si kuya. Tawagin niyo yung kapatid niyo. Tanungin niyo anong pwedeng gagawin. Bakit? Nakita nila na ang Diyos sumasa kanya. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. And whatever you say, they believe. Amen. Amen. And that is prosperity. Amen? So hindi mo kailangan bilangan. Kapag wala kang pera, hindi ka nang pinagpala, hindi pwedeng sabihin mong gano'n. Hindi lang patungkol sa pera, mga minamahal, ang pagpapala. Maraming pagpapala na meron ka, wala ang iba. Amen? Amen? Ang problema lang, hindi lang tayo marunong magpasalamat sa mga pagpapalang ibinibigay ng Diyos na hindi natin ipinapanalangin. Ang sa atin, kung ano pinanalangin, gusto yun. Pero sabi na, God knows best. Di ba? Alam niya ang the best para sa atin. Sino mas nakakalam ng mas mabuti sa atin? Di ba ang Diyos? Alam niya ang ating nakaraan, alam niya ang ating kasalukuyan, alam niya ang ating hinaharap. Ibig sabihin, itiwala mo sa Diyos ang iyong buhay and you will be having a happy life at the end. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal, sometimes hindi tayo, some of us mga minamahal, nalulungkot. Nakausap ko siya, ay malungkot, hindi man lang ako nakatapos, hindi man lang ako nakapag-trabaho ng maganda dahil hindi ko na. Alam po niyo mga minamahal, pakatandaan ninyo, si Adan, wala siyang degree. Amen. But able to give names of God's creatures. Amen. Most of the apostles, they are fishermen. Hindi naman sila natapos mga minamahal, kadamihan sa kanila mga minamahal. Pero kapag sila mga minamahal dumadaan, pinapatong ang kamay, gumagaling. Madaanan ang kanilang anino, gumagaling ang may karamdaman. Amen? So wala sa provision yan mga minamahal. Si David mga minamahal, isa lang siyang bata, shepherd, pero siya naging hari, naging mighty. At siya po mga minamahal ay talaga naging hari ng Israel. Joseph, just a mere dreamer, dream teller. Amen? Nagsasabi ng mga panaginip. Pero ginawa siyang gobernador o mataas na posisyon ng hari ng Paraon. Bakit? Sapagkat ang kailangan natin ay yung Diyos na siyang ating dapat pinupuri araw-araw. Kung nasa atin ang Diyos, yan ang totoong pagpapala. Palabaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan po mga minamahal. Kaya nga mga tinan nyo, Genesis chapter 41, verse 39 up to 43. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. From the book of Genesis chapter 41, verses 39 up to 43. Amen. Ganito pong pagkasabi. At sinabi ni Paraon kay Jose, yamang ipinabatid sa iyo ng Diyos. Ang lahat ng ito ay walang matalino o pantas na gaya mo. Ikaw ay magpupuno sa aking bahay at ayon sa iyong salita ay pamamahalaan mo ang aking buong bayan. Sa luklok ang hari lamang magiging mataas ako sa iyo. At sinabi ni Faraon kay Jose, tingnan mo, ikaw ay inilagay ko sa buong lupain ng Ehipto. At inalis ni Faraon sa kamay niya ang kanyang tandang singsing. At inilagay sa kamay ni Jose. At siya'y sinuotan ng magandang lino at nilagyan siya ng isang kwintas na ginto sa palibot ng kanyang leeg. At siya'y pinasakay niya sa ikalawang karo na tinatangkilik ni Faraon at isinisigaw sa unahan niya, lumuhod kayo, at inihalal siya na puno sa buong lupain ng Ehipto. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Tandaan po natin mga minamahal, ay talagang grabe yung isa po mga minamahal, talagang itinaas masyado ng ating mahal na Panginoon. At makita niyo mga minamahal, ang sabi pa nga doon mga minamahal, walang sino man ang magtatayo laban sa iyo. Grabe yung pag-iingat yan mga minamahal. Amen? At ang sabi pa niya, lahat ng tao,
next ka sa akin, second ka. Amen. At ang tanging meron tayo pagitan lang ay yung trono na aking inuupuan. Grabe! Ibig sabihin, mga minamahal, very powerful. From nothing, ha? Bakit? Dahil nasa Kanya ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Paano naging pagpapala? Diba? I will bless you to become a blessing to others. Paano naging pagpapala, mga minamahal, si Jose, mga minamahal? Balikan natin, mga minamahal, yung talatang Genesis chapter 12 verse 3. Atin muling basahin ang talatang yan, mga minamahal. At sabi ng talata, mga minamahal, Genesis chapter 12 verse 3. Kindly. Aklat po ng Genesis, Kabanatay 12, talatay 3. At pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kapag tayo po, mga minamahal, ay pinagpala, mga minamahal, amen, tayo ay talagang tinanggap natin ang mahal na pinasa ating buhay, mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng Biblia, sa mga gustong pagpalain niyo ang Kristiyanong yan. Amen. Sabi ng Biblia, mga minamahal, sa sino mang magbigay sa iyo ng pagpapala, pagpapalain ko. Yung paraon, mga minamahal, siya po, mga minamahal, talagang nandun na talagang pinagpala niya si Diyos. Naging pagpapala niya kanyang punsang bahayan. God blesses us in order to become a blessing to others. Amen. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, mga taong lumalapit sa atin, ay nagiging pinagpapala tayo, dahil nakikita nila ang mahal pa yun sa ating buhay, tinatouch ng Diyos ang kanilang mga puso, dumarating ang pagpapala, mga taong di mo kilala, magbibigay ng pagpapala sa iyo. Bakit? Sapagkat Diyos ang kumakausap sa kanila. Nakita niyo, mga minamahal, ng mga Israelita? Bago po, mga minamahal, umalis sa Egypt, ang sabi namin, wala silang anuman tala. Pero sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sabihin niyo at kausapin ang mga lahat ng Egyptyo, ibigay sa kanila yung kanilang mga kayamanan. Nagtataka yung mga Egyptian, bakit ko kailangan ibigay itong pursiras ko, yung aking ginto, yung lahat ng mag-aari ko, binibigay ko sa mga Israelitang ito, aalis na nga sila. Lahat sila, nung sila nakaalis, nagtataka sila lahat. Ba't namin ibinigay yun? God is in control. Amen. Amen. Nagtataka yung pinagtatrabawan, bakit sa lahat na nag-apply, magagaling, ikaw ang pinili niya. Amen. Nagtataka sila. Kapag may mga Kristiyano tayong mga minamahal, inalis na, pero bakit kapag binalik mga minamahal, binabalik pa rin? Amen. Bakit? Hindi nila maintindihan bakit ka pinipili. Hindi nila maintindihan bakit binibigyan ka ng pabor. Bakit? Ang gumagawa ng kapangyarihan, hindi ikaw, kundi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. How to be a blessing. First, make sure that God is with us. Huwag na huwag mong pighatiin ang Diyos. Amen? Huwag na huwag mong pighatiin ang banal na presensya ng Diyos. Do everything you can para maawa sa atin ang mahal na Panginoon. By the grace of God. Amen? Nandyan parating ang ating ginagawa. Lord, mabag ka sa akin, huwag mo akong lalayuan. Amen? At kapag nagawa natin yan, mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, magiging pagpapala tayo sa mga tao. Otherwise, paano yung mga taong galit sa atin? Dahil siguradong mayroong magagalit sa atin. Amen? Tandaan niyo, personalan ang usapan dito. I will curse them that curse you. Amen? Amen. Ang ating beloved brother, beloved elder, patuto niya mga nasa DPWH. Sabi ng kanyang supervisor. Dahil hindi ka sumusunod sa sinasabi ko, pangkurap. Pinapipirma sa kanyang mga vouchers na wala naman. Sabi siya, ayaw niya gumawa ng kasalanan gano'n. Sabi siya, tatanggalin kita. Gagawin ko lahat ng aking impluensya. Matanggal ka sa trabaho na yan. Ang ginawa ng ating mga kapatid, nagpakainit, dumalo sa banal na gawain. Sige lang, nandun ang takot. Amen, mawawalan siya ng trabaho. Paano kanyang pamilya? Amen? Pero hindi siya tumigil magpuri at maglingkod sa Diyos. Maraming po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nagtagal, mga minamahal. Nagising na lang siya. Yung kanyang supervisor, siya ang nawala. Tinanggal sa trabaho. Siya na natili. Pinromote pa. Bakit?
I will curse them that curses you. Amen. Kaya yung mga taong nag-iisip ng masama sa'yo, matakot sila. Amen. Manginig sila. Amen. Galawin nila yung kagigising na lasing. Huwag sila matakot doon. Pero isang Kristiyano na walang ginagawa, pwede kabutihan ng mga Panginoon, tapos gagalawin nila, ichichismis nila, imamaritis nila, o kung ano mang gagawin mo minamahal, God will curse them that curse you. Ibig sabihin, Diyos ang maghihiganti para sa iyo. Palagpagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God will give His personal care sa mga taong nagiging pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Second, na pagpapala, yung tinatawag nating health. Di ba? Prosperous even and be in health. Tandaan po natin mga minamahal, kapag tayo po ay malakas, sa totoo lang din natin kailangan ng maraming pera. Amen. Napatunayan natin yan noong COVID-19. Noong COVID-19, mga minamahal, daming marang milyonaryo, pinamove na kanilang pera para lang sila mabigyan ng space bed doon sa mga hospital ng mga malalaki. Walang magawa yung kanilang pera. At sila lahat namamatay. Amen. Pero tayo, mga minamahal, bata na COVID-19, pinicture sa Jessica Suho. Amen. Ang ginagawa ng bata, bagamat nahirapan huminga, patuloy nagpupuri sa mahal na Panginoon. Sabi ng Jessica, ba't ka napupuri? Nahirapan ka huminga, pero pupuri ka. Bata yan, mga minamahal. Amen. Sabi niya, sa pagpupuri, nakakamtan ko ang kalakasan at kagalingan galing sa Diyos. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ba yan pagpapala, mga minamahal? Amen. Anhin mo ang milyon kung ikaw naman ay punong-puno ng karamdaman. Amen? Anhin mo ang milyon, mga minamahal, kung hindi mo kailangan naman. Lahat ng banang kailangan mo, ibibigay ng mahal na Panginoon. Gagamit siya ng ibang taong hindi mo kilala. At sometimes, millions that we want are just Bathsheba of our lives. Hindi mo kailangan yun. Ang dami nang mayroon eh. Kinukuha mo pa yung si Bathsheba eh. Walang bago natin ang ating mahal na Panginoon. These are wants already. Amen? Amen? Hindi masama. Okay. Sige lang. Yung mga wants na yan, okay lang yan. Make sure lang na hindi yan maglalayo sa iyo sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, these are bonuses. These are, kung baka sa mga plus factor, added value ng pagiging Kristiyano. Amen? Para makita ng mga tao, ay, maganda pala maging Kristiyano, pinagpapala. Kaya yung nagpapatuto tayo mga minamahal. Dati natin malit ang aking bahay, ngayon malaki na. Dati natin bisikleta, hindi ko makabili ngayon, marami na akong sasakyan. Because we want them to know na ang Diyos, nagpapalang Diyos. Amen. Marapang po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin ng mga minamahal? Ang masama kapag ang focus na ay doon sa mga pagpapala. Hindi na sa Diyos na nagbigay ng pagpapala. Amen. Ang sinasabi natin kapag tayo nagpapatuto, itong mayroon ako nito, hindi ito dumating sa akin kung wala yung Diyos na aking pinaglingkuran. Paano ang gagawin? Para makamta mo yan, magpakainit ka sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hanapin mo ang kanyang kalooban. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. 2 Timothy chapter 1 verse 8. Last 3 verses. Amen. Dito po sa kalat ng ikalawang Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 8, huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Iyon ang way kung paano maging blessing kapag pinagpala ka ng health. Amen? Magpatutuo ka. Amen? Huwag dyan lang sa bayan, sa kung saan ka, kasama mo sa tricycle, kausap mo sa katrabaho mo, ipatutuo mo si Kristo. That is the way for you to become a blessing to others. Amen? Hindi mo kailangan gawin mga minamahal na talaga, yung kagaling ka hindi naman ikaw nagpapagaling. Ang nagpapagaling walang ibang ating mahal na Panginoon. Amen? Ituro mo anong gagawin. Ginawa namin sa Jesus Miracle Crusade. Pumunta kami doon. Nagpuri, nagpalakpak. Tumanggap ng bautismo sa tubig sa mahal na Panginoon. Tinanggap namin si Jesus. At kami dumalo ng dumalo. Yung karamdaman ko, pinagaling ng mahal na Panginoon. Simple. Amen? Ipatuto mo anong totoong nangyari. Hindi mo kailangan magsinungaling. Kaya ang tawag patutuo. Dahil yun ang totoong nangyari sa iyo. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Marami po mga tao, mga minamahal, they are willing to give all they have just to know the secrets of paano kayo magkaroon ng mahabang buhay. Amen? Paano kaya humaba ang buhay natin, mga minamahal? Ating basahin, Proverbs chapter 3, verses 1 up to 2. Kindly. Aklat po ng mga kawikaan, Kabanata 3, talatay 1 hanggang 2. Anak ko, huwag mong kalimutan ng aking kautusan, kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos. Sapagkat karamihan ng mga araw at mga taon ng buhay at kapayapaan ay madadagdag sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating manapag. Tingnan nyo yan, ha? Ang sabi diyan, ha? Sabi diyan, my son, forget not my law. Amen. Amen. Oh, amen na. Amen tayo lahat, di ba? Oh, sabi diyan, huwag mong kalimutan ang pagtitipon ng mga banal. Bakit? Wala. Iba. Linggo, wala din. Overnight, wala din. Huwag mong kalimutan. Huwag mong kalimutan, ikaw ibigay ka 10 bawat nandig. Ba't kinalimutan? Huwag mong kalimutan ang pamuhay kabanalan. Ay, mainit lang. 42 degrees centigrade. Okay lang, short pants na lang muna ako. Sleeveless. Huwag mong kalimutan. Dahil sa pagsagawa mo ng bagay na yun, sabi niyan, but let thine heart keep my commandments. Sa iyong puso, walang sino man makakatanggal niyan, tanging ikaw lang pagtiiwin na mo yan. Ang sabi niya, keep the commandments of God in your heart for length of days and long life, and peace shall they add to thee. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Yun lang pala kasimple pa, minamahal. Yung ba napapakinggan yung utos ng Diyos na pinapag-aaralan natin dito, na sometimes nagagalit tayo sa mga ngaral, kapag nakinig pala tayo doon, mga minamahal, yun lang pala magbibigay sa atin ng magandang buhay. Amen. Akala natin tayong pinagagalitan. Akala natin tayong pinaginitan. Pero hindi natin alam, kapag sinunod pala natin yun, yun ang magbibigay sa atin ng mahabang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Meron tayong mga kababayan, 100 years. Plus, amen, ang issue, anong kanyang sikreto? Bakit ganyan ang kanyang buhay? Umabot siya 100 years. Nagtatanong mga tao. Simple lang yun, mga minamahal. Amen. Kung Abraham, madami. Amen. Mga Kristiyano, mga taong pinagpala ng mahal na Panginoon, wala silang ginawa kundi huwag kalimutan ang utos ng Diyos. Ganun lang kasimple yan, mga minamahal. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, and the last thing, kapag sinabi tayo, prosperous, and make thy soul prosperous. Sa spiritual. Amen? Dapat, kung ikakategorize natin yung 3 blessing na yan, for us to become a blessing, yung pera, material, physical, spiritual, ang unahin mo parati, yung spiritual. Amen. And everything follows. Kapag inasam na pagpapala yung material, naglalaho yan. Amen. Ang pag inuna mong pagpapala ay yung physical na pagpapala, may hangganan yan. Amen. Pero pag inuna mo ang spiritual na pagpapala, maniwala ka sa akin, lahat yan, material, physical, ibibigay ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Last verse, Exodus chapter 33, verses 15 up to 17. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Exodo, ang kabanatay 33, ang talatay 15 hanggang 17. At sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi sa akin, ay huwag mo na kaming pasampahin mula rito. Sapagkat saan ngayon makikilala na ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, ako at ang iyong bayan? Hindi ba dahil sa ikaw ay lumalakad na kasama namin upang kami ay maging bukod, ako at ang iyong bayan, sa lahat ng bayan na nasa balat ng lupa? At sinabi ng Panginoon kay Moises, akin ding gagawin ang bagay na ito na iyong sinalita, sapagkat ikaw ay nakasumpong ng biyaya sa aking paningin, at ikaw ay aking nakikilala sa pangalan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa lahat ng pinagpalang spiritual, sumigaw ng praise the Lord. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay totoong pinagpalang spiritual, hindi natin hahayaang
mawala ang banal na presensya sa ating buhay. Amen? Si Moses, sabi ng mga Panginoon, sige po, sumampa kayo lang. Sabi niya mga minamahal, ay, kung sasampa kami mga Panginoon, na wala ka sa amin, walang presensya, huwag mo na kaming papuntahin doon. Amen? Dahil napakahalaga sa isang taong pinagpalang espiritual ang parating madama ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Kapag tayo po mga minamahal pinagpalang espiritual, nandun ang ating kainitan sa paglilingkod. Amen? Amen? And we cannot fake this. Hindi natin pwedeng ipeke ito, mga minamahal. Amen. Sa taong pinagpalang espiritual, we are thirst for God's presence. Kaya tayo po mga minamahal ay dumadalo. Gusto natin madama ang banal na presensya ng Diyos. Hindi tayo nandito para magpa-check lang ng attendance. Hindi tayo nandito para magpalampas ng oras. Tayo na parito para gusto nating maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Because in unity, there is His strength. In fellowship, we can hear and feel the presence of God. Kapag tayo nag-fellowship, mga minamahal. Amen? Amen. So, ang ating thirst, yung ating pagkauhaw sa banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ibig sabihin patunay yan na tayo'y pinagpala spiritually. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang second, mga minamahal, if we fear that God will hate or depart from us. Kapag ang pakiramdam mo, mga minamahal, ayaw na ayaw mo at nandun ang takot mo na ang Diyos lumayo sa iyo. Amen. Yung takot ka na baka ang Diyos magalit sa iyo. Kapag yun ang pakiramdam mo sa oras na ito, mga minamahal, pinagpala ka spiritual. Amen. Pero kapag you don't care kung magalit ba ng Diyos o hindi, amen. Kaya pag nangungusama ng Panginoon, you don't care, I doubt na pinagpala ka spiritual. Sapagkat hindi pwedeng ipeke yan, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal, ang dadagitin ng Diyos na mga banal na mga anak ng Diyos ay yung mga taong nandoon ang kanilang pagnanasang maramdaman parati ang banal na presensya ng Diyos. At ayaw na ayaw nilang iwanan sila ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nagsusumikap silang gaminapin ang utos ng Diyos. Nagsusumikap sila, mga minamahal, na magawa, maski na mainit talagang sige lang, ang importante nagaganap ko ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Nandun susumikap sila, pagamat walang pamasahe, sige lang, makarating lang sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. They don't care what other people will tell. They don't care what will happen to them. What's important to them, mga minamahal, maganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palambang po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpalang sumigaw ng praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo.
ako'y hawakan mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong bila. Hallelujah, hallelujah. Ang sabi ko, hindi iiwan, hindi lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. I love so much more. Nagtiwala sa sarili. Hallelujah! At sa iyong mga kamay, ako ay inawalay. We love you, Lord. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo ang dakilang pag-ibig mo. Bila-bila ako'y hawakan mo, tulungan mo. Wala gusto mo lang. Hallelujah! Ang unang pag-ibig ko. Ako'y hallelujah! Wala gusto mo lang, Jesus. Minamahal, think about this one. Pag-isipan ito, mga minamahal. We are blessed. Kung masaya tayo sa kabila ng tayo nasa mag-isa lang, alam natin hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Masaya tayo, mga minamahal, ating isa na pabuhay. Ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Before, sinasabi natin, mahal na Panginoon, bakit ngayon lang kita nakilala? Pero bakit ano nangyayari ngayon? Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili. At sa iyo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. I love you so much, Lord Jesus. We praise the name of the is God. Hallelujah, hallelujah. Sa dakila pag-ibig mo, ako'y hawakan mo, tulungan mo ako
ako'y hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Napakabait ng Diyos. Hindi siya napapagod magbigay ng pagpapala. Kung minsan nga, palayo na tayo. Sa pamagitan pa rin ng kanilang pagpapala, yun ang ginagawa niya para makapanumbalik tayo muli. Instead na parusa, ibibigay niya, pinagpapala tayo para makapanumbalik tayo muli. Gagawin niya ang lahat. Manatili lang tayo sa paglilingkod sa Kanya. Kailangan lang natin, mga minamahal, manatilihin ang kainitan. Sabi ng talata, kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Huwag ka lang lalayo. Kayang ibigay ng Diyos sa mga pagpapalit. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapin na Diyos. Salamat sa patuloy mong pagpapaalaala ng iyong mga salita. Salamat sa aming nararamdamang mga pagkaliga ng gagaling sa iyo. Kaya naman din namin naramdaman na kami iyong pinabayaan, hinayaan, iniwanan. Patuloy mo kaming kinakalinga. Sa oras ng aming kalakasan, maging sa aming pinakamahinang punto ng aming paglalingkod sa iyo, hindi mo kami binibitawan. Tulungan mo kaming manatili hanggang sa iyong pagbabalik, sama-sama, upang aming makamit ang iyong pangako na buhay na walang hanggan. Sa pandalangin ng aming iginagalap minamalabang lista with Estrada Almeida, ay po maminamal na mamangagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa ating mga minamal na mga bisita, sama kayo naroon. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yung tatawag natin pananampalataya. Kailangan manampalataya mo sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan, Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Magsisi tayo, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Naririnig ng Diyos. Hindi mo kailangan sumigaw. Ang kailangan mo lang buong puso na nagsisisi sa iyong mga pagkasala at tatalikuran mo na ito, hindi mo nababalikan. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. Kailangan ganapin mo ito sa kapapatawad ng kasalanan. Tanggapin mo kapag ng Espiritu Santo. Ipagkakaloob sa iyo ng ating mahal. Pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na yan ng ating mahal na Panginoon. Yung nakikita niyo yung lumuluha, nanginginig. Yan ay hindi pagluha ng kalungkutan, kundi grabing pagpapala, pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yun ang oras ng pagpapagaling. Yun ang oras ng paglutas ng problema. Yun ang oras na pwede mo kausapin yung mahal na Panginoon. Napakalapit niya sa iyo sa oras na yan. So sa tumawin na mahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Sa inyong mga beloved viewers, ilagay niyo yung mga kamay sa inyong receiver. Sa ating mga kapatid nandito, taas niyo dalawang kamay, walang imposible sa mahal na Panginoon. Sabihin niyo lahat ang aking sasabihin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salitang aming napakinggan. Ako'y makasalanan, nagsisisi na po ako sa lahat ng aking nagawa, mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano, sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan, sampu na ang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kami na lamang po, nagilang Diyos ang bansa yung pangalan, pinagamamalapay ng Jesus. Narito mga anak, tumanggap sa iyo, duminig sa iyong panawagan. Ano man kanyang kailangan sa pangangailangan sa oras na ito. Walang imposible sa iyo, walang mahirap sa iyo. Tugunin mo ito sa may malang kaparaanan. Saan man sila naroroon, abutin mo ang kanyang pangangailangan. Patawarin sila sa kanyang malang pagkasala.
Isang mo na sa kanilang pagkaisip hanggang sa mga oras ito. Isunod mo na ang kanilang pangalan sa katang buhay. Dahil sa kalagalitan, sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Nawa, hindi una tuloy ito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito. Makasama namin sila sa iyong paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming sawat panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banasing panganaan, pinakamamalapis ng salita. Kapag aming maramdaman sa atong espiritu, kami may kapangyarihan palaya sila ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin na aming ginaganap, minabang lista with Estrada Almeida, ang pumaminaman na magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, ambilipan daw. Kasaut in Jesus' name. Mga lahat ng stroke, kasaut in COVID-19, kasaut in leukemia, kasaut in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, ay kasaut in Jesus' name. Lahat ng pagkapabigilay sa mga panalamig, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga mahal. Amen. At top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro, mga minamahal. Amen. At pagkata ang Diyos natin, mga minamahal, makapangyarihan. Amen. God is able to answer every need that we want. Amen. Lahat mo muna pinagpala, pumalakpag ng malakas. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord.